Hello mga iring banbano na amin din nagpaabot mi sa Hinabang in town bugas. Wala mi ikapalit mga iring banbano. Ang Hinabang paaboton pa namo in town. May na lang to sa among kuan. Pila ka kilo di ay to? 5 kilo niya sa kabag ba? Aw sa kabag may na lang na 5 kilo. 5 kilos may na lang in town ni sa mga kuan, way mga trabaho diri. Nanaog in town mi kay nagpaabot mi sa kuan sa bugas, Hinabang. Kay bawal ba mi mo gawas-gawas niya. Naran mi sa among building ubos. Matag init ta pag-ayo. Nindot ang weather karon no? Nindot ang weather. Init na kay diri mga iring banbanon. Nasikap na. Pinanata na mong sponsor. Bugas o sa kasakong bugas. Naraan, abot na. Uy, daghang kayong salamat. Ay, naghatod na mo. Oh. May na lang ni gamayng grocery o kuan ka ng bugas. Salamat ng marami sa bata. Kap, daghang kayong salamat. May biya ka? Wala. Ano yan? Salamat. Daghang salamat. Hindi, wala pa sigurado. Kailan balik eh? Wala pa. Wala pa yan. Uy, dalahan mi bugas o grocery. Salamat kay Kap. Karoon mo lang ng maliit na lockdown. Hindi pa rin karoon ng Di pa sigurado yan. Wala. Hatod-hatod ang bugas diri. Daghang salamat. Bye-bye. Kami nga dawat nga usa ka tri nga itlog o grocery o bugas. Nara agibit-bit in town ni. Daghang kay salamat. Mga sponsor in town gihatod. Manaka na balik kay wala pa may lisensya o may permit. Basig masyokop ang show. O sige na mga iring banbanon. Muna gipanghatag ni Kapitan. Thank you, Cap Richard, o sa Liga ng mga Marino. Nakadawat ni Armin. Ako kayong tabang. May nalang taon na namo. May nalang tawag. Grocery ang itlog tin, no? Oo. Nahinayon. Diet din pag may Salamat, boss! Salamat! Daghang salamat Kap sa mga nadawat. Ay, naulian in town. O, ano ka ni siya, ha? Panikuan naman. Maniud to sa amin. Parang rin. Ay, naguhan na ba? Darati. Nangangat na. Klaro na ka siya doon. Namin pan. Hello. Mga iring banban, mga una ta. Ay, loto ni ate nga po. Anong sabi nga? Francis ni Tino. Francis. Francis. Oo. Kapandisal na mo. Diri na ni ha. Paro na ko siya. Kung ano ka na diri ha. Download sa tigo. Ba lagi sa lihan ko na. TikTok. TikTok niya.
kape? Ano mas kape? Susundahan. Dalawa hasa. Pang snack din yun na. Saan nga movie ko? Dalawa hasa. Ay, kasi ito kung mapit. Yung atong pulo, ito makuha ang busiri. Hindi pa, kahit cancel pa ma'am. Ang suspended pa ma'am. Ano kayo mag-yaw-yaw? Ano nag-suspended? Hindi ka di chicken curry. Espesyalista sa yung masakit sa utak. Yung surgeon? Yun na. Doktor din na siya. Dalawa hasa. Ha? Doktor ng sundalo. Ako yung parang bagyo ito. Klaro kayo nilimu. Nilimu ang uwan. Anong te? Saan ni kalabasa? O Hindi mo na. patata? Patatas. Naglakaw-lakaw, be, kung sa'yo, gas ubos sa kanang. Hindi lang, mas gawas. Wala ko sa mga oras kay mamata lagi ko alas 3 ina No? siya. Oo. Na maglingkod-lingkod ko. Tanong sa cellphone. Makatuog ko anang alas 5. Imo na mamata na kong dugay. Kaya kaduhang tuog na wala na ako. Paita. Take pagtrabaho, hindi na sa Sa kanya sinisisi. Yung bata eh, malapit sa kanya. Kaya masyado natin. Kaya yung nauwi sa kayo uminom. May pamilya ba siya sa Cebu? Ay, Cebu man. Mga isa eh. Sa Cebu yung istorya niya. Kaya napula-po siya. Sisa na siya. Ano tuloy doon eh. Kailan may gabi. Tutulat na? Dad, di mayong ka. Maluga. Ano may langsal na maluga? Ang bigat naman itong kaibigan mo, wala kang malang nababanggit sa amin. Tama ba yan lang? Ayun kay Dr. Nero. Kaya niya rin nagawa yun dahil patient tears. Kaya niya nalason yung batang inopera mo. Ay, hindi ka namin yung isa-isip. Pero mo, hindi ko mapasok yan. Hindi ko malam kung tatalon ako. Ano gagawin mo sa diba? Di ang yang tirahan nandun sa Cebu. Masakit ang problema niya. Pero ngayon ay Di lasong sa kapwa. Sinagtarang doktor o gusto na ang tuan. Gusto na ang dextrose. Uy! Lason, muna na siya gitalangin lang. Kasi siya may gaya pirato.
Manok. Pabawi. Yeah, saan ba din ang punto? Hindi, sorry, balik na ba? Dito, parehas na ako ngayon. Hindi na. Dako? Huwag ka nagkaon kahapon. Ano ka nang bahaw? Dagang itong bako gabi eh. Wali mo mga aukan o. Kung gusto mo ibakaw mo lang ko. Nagkisa may nagduang ito. Ito. Dito sa daan. Kanina naman ito hindi ko ah. Magtimpla din ko ang hindi na shape dito. Katbang, Night. dito? Turmeric. Ah, Ano ang pinag- lami sa ato, milik, ibutang isda, i-fried. No? Malagay. Hmm. Muna tingbutang na mo sa Sama na akong magbuwas Manila, turmeric may ibutang. Sa kakawa. Ito na pelikula ni. Sa po na, doon nagbuha ka Diaz. Tapos may nang nakagawa ng bubukas eh. Oo. Ano pa na sila ng taga-1? Ay, taga. Hindi mo this ato mo nga. Hindi na, tabot-tabot tayo. Sayang kayo lakong. I-hold-hold na nila ko. Sa ormo ko, yung tayo ko. Paano, Richard Gomez mo? Dagsang sa akin diretso. Pitik. Kaya magripak-ripak pa ko naman. Human ako no ang EZQ. Di pa ko na Mahatag. tanan. 63,000. Tagsa ka sa ako. Tagsa yung sa ako yung bitbit. Pakialam si Kuan mo, si Richard o si Lucy. Si Ben. Sakto man lang prinsipyo nila. Hmm. Kaya ang tao, tagaan mong bugas, hindi na lang mareklamo. Dili na. Ay, sudan, pwede man ako ng tamang sudan, good? Ang bukas sila mo luto sila eh. Lugaw lang kaya gulan mo itlog manok, aba gagmay nga buko-buko ba na? Tanon. Mm. Hindi mo rin pagdampo ka. Pina? Iparetas mga puti na. Ako ang Paan nagputito. ba? Putito ang nagpaan ila. Pwede mo ako pas mo taan. Ang halaga ng isang hapong bugas. Wala gusto rin panghatag. Bugas pa dyan yun na. Good na yun. Ano doon? Anong bugas ka? Mm. Ano ko ba maghangon-hangon mo? Diyan ko na ikuha ang pondo. Sa mataw mo na sa taas. Sa Calamity Fund, sa Patuhan? Calamity Fund, sa Yaman mga kuha sa project. Ang hindi. Asa kang ilan na nasikuan ilang tulog mo. Tormo. Buong kung hindi mong project ron, kaya na may pandemic. Hindi kami po sa nakapala. Gutom yung di ang tao. Kung kung yun, ang panguyawan ta anak eh. Ang mahitabo gud anak eh, kung di mahatagan. Yung mga pobre ba yan kayo na ha? Di ba yung mga kortahan ng ubang diha? Lungkapon ang mga kuan, abit din. Sabi yun, May tabo, kawat na may tabo. madesperado ang mga tao. Hmm. Nag-comment ba sa saan? So, ito ba? Nga. Pati ng descriptive lagi. Kaya, iyang ikumpukan ba? Ang pobre, naido ang klaseng pobre. May pobre nga, pobre na daan. May pobre nga nanarbaho. Antong kang willing. Oo. Ang karon kay naman ito nga meron sa doon. Ang pobre
tubig, pobre na sila. Ang pobre nga na trabaho, karon nga wanay tubig, wanay trabaho, so wanay income. So ganun di mo tagag, di tagaan, Hindi man ko nang tagaan tong mga wala na yung trabaho. wala na trabaho. Mas nauna po nung natagaan itong pobre na daan kaysa itong pobre nga na trabaho. Nga na tayo Baligo kung mo hapon mo. Mm. Nga. Wa man sila apektuhin. Kami noon nga na trabaho ko may naapektuhan kaya na may trabaho. Nga, sila may wa matagay. Wow. Ano gingon ni presidente mo? Huwag pilihan. Tabukan. Dapat nabasang comment nga. Okay mo. Panghatag sa itong i-post ni Kwan ba? I-post ni Binspat ba to? Katong sa sa panglista sa isa tagaan. Yan comment nga. Dili sa muwas biliboy ba? Nga ang bana timan to on board. Napay kwarta. Napa-income to kay kuan man ang barko di man cruise ship. So na income. Apa yung nagtagaan siguro 6,000? Nagtagaan ko na sa 6,000. Ano ka itong DSWD mo? Ano itong DSWD mo kami? Pwede bawi utong. Kung dili kwalipikado, dili ko no. Hatagan. Tingnan mo na ba? Di na lang lagi mo pili, hatag na lang lagi per buy, kay para wala na dugo. Manay abroad, mawa, manay business, mawa, hatagan na lang tanan. Sakto tong akong ingon niyo ba dahil comment nga atong form nga kasi itong naka-form nga naka-fill up nga wa ang pagai bawian ninyo balik. Na may. Nga may nag-post. Nag-comment. Katong yung form nga yung gipalapan nga wa mo tagai kuhaan niyo balik kay ngano mahog na siya ang Nagtagaan. nga tagaan mo. Kinama mo yung form. Okay, kuhaan. Natanan mo ng bukas. Buga lagi, lagi. Pili na. Hatagan ay sa dato na kay wala nang mga dato na ay dawato niya hatag naman pa yung bugas nila o grocery panghatag nila. Okay na. Sila na doon magbuot ko din sa mga tao. Ayun, so nag-post na bala ko. Katong nangutan na siya sa disability. Dahil comment ko sa nga. Adto sa lungsod sa Tubigon, pangutana dito sa disability. Pero ayaw pangutana sa nas opisina. Diretso sa head nila. Nga tong comment ay tong post nga. Dito na ko. Nangutana ko, gipasa-pasa lang ko. So wa diya ko kuan. Repito. Huwag epektor. Ngayon nga, ayaw lagi pangutana kung kinsa nasa opisina ng disability. Diretso anang kinsa i-game nila. May pangutana o matubag ng sa'yo pangutana niyo mo. Yan. Nagulit lagi ang mga. Kaya kung mangutana ka sa Barangay. kaya kung mangutana ka ng kuan, Kaya, naamang ko na yung mga nakakal ng 6,000. Nung nakadawat niya na yung abroad. Hala. Nga, naman ka sa listahan sa DSWD na huwag na yung abroad trading. Kami, masabot niya, huwag pa nalitag sundon yun na, huwag na yung abroad di. Huwag dawatanan. Ano namin nakadawat? So kung makatawag to, daha makumpara na anak eh. Ano man dito, hatagan man. Well, yan na rin na. Kung siya dito sa lungsod si Masreñas, mingon nga, ipapost lagi sa barangay hall lagi sa inyong natagaan. yeah. Pangutana. Nahumok na din siya kaayo no kaya mga tangtang na good yung. Oo.
Kung siya yun, ikang bayan. Kamu hindi Kamu. bayan. Oo. Gubot na lang. Bulak yung mga tao kami. Unfair man. Napunga na yung buhok. Ganda. Hindi talaga kita. Ito siya nga pinas ma. Abangan ako sa mga. Baka nanin ni Brian. Sa mga gamit. Yan, kaya kung i-endorse na sa kanya, ganyan, ilabay niya kaya pa mo transfer po sa pag-umbalay na mas ba yan na kung ano? Ha? Kaya pagawas ba yun na? Ano alam, Brian? Brian, amo na sa ning dad yung mga gamit. Kung balo na nang dad na ato na lang ibutang dito sa mo. Kaysa asa ni mabutang matakadaw ka ni. Kaya ano siya na. Kaya nang ma-finalize na ito yung pagpangkatang habo na lang yung gamit. Ang importante na lang sila pag-aral. Ano taon? So, klaro, nag-yun siya tiyo. Tinaw na lagi. Tinaw na kaayo. Thank you sa food! Ano sa to, chicken? Chicken. Ano saan na ni mo? Akin sa to. Barok dato na. Kalau Hmm. kasi. Yung gabi eh. Ikuan na lang ako para ni anak Tinulot ka na ipakuan nato ko. Okay. Lao iro. Bros, masuway ka. Asa? Saan? Hindi ha. Trail ba? Ay, na may tanglad adto. Harvest ko tanglad. Harvest ko tanglad. Kasi mong tangad te. Ay, bukod kayo. Sige lang man, transfer naman ta. Wala kalamis hangin. Morning garden ni ate diri Oda. Harvest Uy, kadagko na kasi mong tamatis te. Yes, oh. Itambok lagi na siya. Lagi. Sige lang itaw na siya kaagian o kuan. Nagkanig yung buwak. Diba? Ako mong ganyan ni ate na nagko na. Utang na to is manok. Manok. Pagyaw-yaw. Ako kamunggay. Kaya ang first sweldo na mo ni ate kaya amo i-buy og grocery. Charity na mo diri sa mga Filipino. Puhon. Oho. Doon, lambit kay buko na ni mo ti o mga. Klaro na jud ka siya tida. Nakaani na si ate og kuan, tangad. So mga iring banbanon, daghang salamat ha. Always be safe. God bless. Bye.